guys! Ngayon gagawa tayo ng uineangkuk. Miyuk-oi냉국. Okay, so ang uwi, di ba, is cucumber, tapos ang miyok ay seaweed. So pagsasamahin yung dalawa. Ngayon, kailangan yung seaweed ay ibabad natin sa tubig ng ilang minuto. So, ito na yung seaweed, guys. Pag binabad siya sa tubig, ayan ang nangyayari sa kanya. Kasi dried seaweed siya. So, kailangan natin siyang ibabad. Ngayon, habang naghintay tayo, ay slice natin yung onions. Set aside. Next is yung red chilli. Set aside. And then the carrots. Ngayon, ilagay natin siya dito. Pagsamahin natin. Next ay ito. Garlic. Hindi ground garlic ang gagamitin natin kasi para clean yung sabaw. Next ay yung cucumber. Sample. Kailangan nipis. Ganyan. Sample. Tapos ko na siyang ma-slice, guys. Marami-rami din yung cucumber. And then ito ay hugasan na natin. Ayan, kailangan daw i-slice yung seaweed. Kasi mahaba. Saka ilagay doon sa tabi. More. Nilagay yung cooking wine. Next is plum syrup. Then apple vinegar. Okay, mga ganyan. Sunod, asin or salt. And sugar.
cold water. More. Ang lima. Toyo. And then, okay na yun. More salt and sugar. Kasi tinikman siya guys, medyo matabang. Okay. Then, more vinegar. Ayan, ubos na. Ayan, tapos na siya guys. Ngayon nung nilagyan namin ng tubig, medyo tumabang. So dinagdagan namin ng asukal, asin, tsaka vinegar pa. Yan. Ito yung kinakain pag summer. Ilalagay yan sa ref. Tapos kinabukasan, pwede siyang pansabaw sa kanin. Kung gusto nyo pa ng mas malamig, pwede nyo lagyan ng ice. Okay, thank you for watching. Bye-bye!